O Roby, napadalaw ka? Napadaan lang ako dito. Tiningnan ko lang kasi yung bukid namin. Paalis na din ako niyan. Sandali lang, kukuha lang ako ng upuan natin. Upo ka muna dyan. Ano ba naman tong bahay niyo, Mitch? Baka pag bumagyo, tumba agad yan. Ano ba yan? Hindi ka man lang makapagpagawa ng maayos na bahay? Ikaw naman, maayos pa rin naman at matibay ang bahay namin. Ilang bagyo na rin naman ang nagdaan. Sa awa ng Diyos, maayos pa naman. Hay nako! Ang sabihin mo, wala kayong pampagawa. Ganun na nga, Ruby. Inuuna ko muna ang pagpapaaral ng anak ko bago ako magpagawa ng bahay. Malay mo, pag natapos na sila sa pag-aaral, makahanap na sila ng magandang trabaho. Sus! Baka pag nakatapos sila, mag-asawa din ang mga yan. Lalo na, maganda yung isa mong anak. Hindi naman siguro, Ruby. Sige, mauna na ako. Baka kasi naghihintay na yung asawa ko. Magmerienda ka muna. Hindi na. Sige, salamat. Mag-ingat kayo sa biyahe, Ruby. Nay? Nay? O anak, kumain ka na ba? Opo, Nay. Kanina sa school bago ako umuwi. Siya nga pala, dumating kanina si Tita Ruby mo. Sayang, hindi mo naabutan. Ganun po ba, Nay? Sayang naman, matagal ko na siyang hindi nakikita. Ano po sabi sa inyo? Kinamusta lang tayo. Bakit ka malungkot, Nay? May nasabi na naman ba sa inyo si Tita Ruby? O anak, di bale, ayos lang yun. Basta tandaan nyo ang mga sinasabi ko sa inyo na magsikap kayo sa pag-aaral ninyo. Opo, Nay. Para hindi tayo maliitin ng mga kamag-anak natin. Sige anak, magpahinga ka na sa loob. Sige po, Nay. Sana mapagtapos ko ng pag-aaral ang mga anak ko. Panginoon, tulungan nyo kami. Nay, papasok na po ako sa school. Teka lang. Ito ang baon mo anak. Pasensya ka na. Mahina ang kita ko sa pagtitinda. Hayaan nyo, Nay. Kasya na po to. Titipirin ko na lang para may pambaon ako bukas. Malapit ka ng graduate anak. Kaya nga po, Nay. Isang sem na lang. Galingan mo pa para madali kang makahanap ng trabaho. Opo, Nay. Para sa inyo ni Tatay at sa mga kapatid ko. Salamat anak. Napakabait mong bata. Sige po, Nay. Baka mahulin na po ako sa klase. Hawaan ka ng Diyos. Anak, mag-ingat ka. Nay! Oh, anak, bakit? Mukhang masaya ka yata. Nay, natanggap na ako sa pinag-a-applyan ko. Ha? Talaga anak? Mabuti naman kung ganun. Opo, Nay. Malaki daw ang sahod ko at mataas daw ang posisyon ko sa kumpanya na papasukan ko. Nakaka-proud ka naman anak. Basta anak, lagi mong tatandaan, nandito lang kami ng tatay mo, laging nakasuporta sa'yo. Matutupad ko na yung mga pangarap ko, Nay, na matulungan ko kayo ni Tatay. Huwag mo na kaming isipin anak. Ang importante, mapagbuti mo ang trabaho mo. Opo naman, Nay. Sandali lang anak, tatawagan ko lang ang tatay mo. Ibabalita ko lang sa kanya na nagkaroon ka na ng trabaho. Hello? May sasabihin ako. Ano yun, Nay? Natanggap na ang anak mo sa malaking kumpanya na ina-applyan niya. Talaga?
Sabihin mo kay Sheila, congrats. Nandito lang tayo para suportahan siya sa mga pangarap niya. Sige tay, sinabi ko nga din sa kanya yan. Sabihin mo kay Sheila, nagalingan pa niya sa trabaho niya. O paano? May gagawin pa ako. Bye. Ano pong sabi ni tatay, Nay? Masaya ang tatay mo anak. Salamat po, Nay. Swerte ko po sa inyo ni tatay. Kasi sinusuportahan niyo po ako hanggang sa makapagtapos po ako at makahanap ng trabaho. Siyempre naman anak, ganyan ang pamilya, lalo na kami ng tatay mo. Hanggang magkaroon kayo ng pamilya, susuportahan pa rin namin kayo. Basta po, Nay, sa unang sahod ko, bibigay ko po sa inyo yung kalahati. Naku anak, wag na. Para naman po mapayos natin ang bahay natin, Nay. Ikaw ang bahala anak. Basta, magtira ka rin ng para sa sarili mo. Opo, Nay. Parang si Mitch yun ah. Bakit nandun si Mitch? Baka pumapasok lang yun nakatulong. Mapuntahan niya. Teka, si Ruby ba yun? Mitch! Mitch! Oh, ikaw pala Ruby. Kaninong bahay ang pinapasukan mo? Halika, pasok ka. Baka mamaya magalit yung may-ari ng bahay. Hindi yan, upo ka muna. Kamusta ka naman, Ruby? Eto, okay lang, kahit paano. Nasaan na yung bisita nyo? Halika, anak! Tita Ruby, kayo po pala. Ibig mo sabihin, sa inyo itong bahay? Oo, sa katunayan, si Sheila ang bumili ng lupa at bahay namin. Buti hindi pa siya nag-asawa. Naku, wala pa po sa isip ko yun, tita. Mabait na bata itong anak mo. Biruin mo, may maganda na kayong bahay. Kaya nga, Ruby, swerte ko sa mga anak ko. Yung dalawa kong anak na lalaki, katatapos lang din nilang mag-aral. Talaga? Oo, sa tulong din ni Sheila, napatapos namin ang mga kapatid niya. Mabuti naman. Siya nga pala, pasensya ka na kung minaliit ko ang estado ng buhay niyo noon. Ayos lang yun, Ruby. Wala na sa akin yun. Nay, tita, pasok na po ako sa loob. May gagawin pa po ako. Sige, anak. Hindi ko naisip na may mga anak ka pala na siyang tutulong sa'yo. Kaya nga, Ruby, huwag manghusga sa kapwa. Dahil hindi natin masasabi ang buhay. Hindi naman lahat mamamatay ng mahirap. Nasa pagsisikap lang yan at kapalaran ng tao. Kaya nga, Ang mahalaga, huwag nating kalimutan ang Diyos na lumikha sa atin. Dahil siya lang ang tanging makakatulong para umangat tayo sa buhay. Alam mo, kung mabait ka sa kapwa, bibigyan ka ng magandang buhay ng Diyos. kaya siguro nawala yung iba kong bukirin, Mitch, dahil nakalimutan ko ang Diyos. Bakit? Anong nangyari? Kaya ako nandito para ibenta ko pa ang natira kong bukid. Kasi nagkasakit ang asawa ko, kailangan kong mapagamot. Ganun ba? Kamusta na ang asawa mo ngayon? Nasa bahay, katatapos lang niya mag-chemo. Stage 4 lang cancer ang sakit niya. Naku, mahal talaga ang gamutan sa ganyang sakit. Kaya nga, Mitch, nahihirapan na rin kami. Yung mga anak ko, wala na rin trabaho. Hayaan mo, makakaraos din kayo. Magdasal lang tayo parati. Salamat, Mitch.